Ang pag-ibig daw ay parang isang hiwaga ng bukang liwayway. Hindi mo alam kung kailan sisikat, pero oras na tumama ang sinag sa iyong mga mata, nakakasilaw, nakakatunaw, at kung minsan, nakakajebs sa kaba. Sabi ng mga makata, ito ay ang pagsalikop ng dalawang kaluluwa sa ilalim ng gabing mapitagan. Pero para sa akin, si Bon, ang pag-ibig ay parang pagkuha ng huling piraso ng Shanghai sa buffet. Alam mong bawal dahil may iba pang nakapila, pero gagawin mo ang lahat, makuha lang ito. Dito nagsimula ang lahat. Nasa loob ako ng isang coffee shop. Nagpapanggap na gumagawa ng thesis pero ang totoo nag-aabang lang ako ng libreng wifi at nanonood ng mga tao. Doon ko siya unang nakita, si JC. Kung mayroong definisyon ng salitang bawal, siya na yun. Si JC ay ang tipong lalaki na kapag dumaan, mapapalingon pati yung mga asong gala. Matangkad. May mga matang tila nangungusap ng mga tula ni Balagtas. At panga na sapat na ang talim para makapaghiwa ng sibuyas. Excuse me, may nakaupo ba dito? Tanong niya. Ang boses niya ay parang himig ng harana sa gitna ng katahimikan. Baritono na may kasamang alat ng dagat. Wala. I mean, meron, pero wala na siya. Patay na. Joke lang. Sige, upo ka lang. Sagot ko. Gosh, ano ba yung mga lumalabas sa bibig ko? Nakakahiya. At ito, umupo siya sa harap ko. At ang bango niya. Amoy mamahaling laundry detergent na hinaluan ng pag-asa. At habang nagbabasa siya ng libro, hindi ko mapigilang titigan yung bawat galaw niya. Doon ko napansin ang nakasulat sa cover ng libro niya. The Ethics of Forbidden Relations. Mahilig ka sa bawal? Bigla akong naitanong nang hindi nag-iisip. Napatingin siya sa akin at ngumiti. Ang ngiting yun ang pumatay sa huling 3 brain cells ko. Bakit mo natanong? Wika naman niya. Wala. Kasi yung libro mo At saka, kasi ang sabi nila, ang pinakamasarap na bunga ay yung bungang hindi dapat pitasin. Hirit ko. Sinusubukang maging matalinaga pero nagmukha akong tindero ng prutas sa Divisoria. Tumawa siya ng mahina. Ako si JC. At tama ka, Bon, mas masarap yung bawal. Dahil doon lang natin sinusubok yung hangganan ng ating tapang. Hala, paano niya nalaman ang pangalan ko? Nakasulat pala sa ID ko na nakalawit sa leeg ko. Napakasyong ako talaga. At ito habang nag-uusap kami, nalaman kong pinsan pala siya ng ex ng girlfriend ng kabarkada ko. Sa mundo namin, may bro code. At sa code na yon, ang mga kamag-anak ng ex ng tropa ay off limits. Kumbaga sa kalsada no entry sign na may kasama pang banta ng multa. Pero habang tumatagal ang usapan namin tungkol sa kape, tadhana, at kung bakit masarap isawsaw ang pandesal sa Coke, naramdaman ko ang isang uri ng pagsamba sa damdamin
sa dambana ng pagkakataon. Bon, tingin mo ba, ang pag-ibig dapat laging tama? Seryosong tanong niya habang nakatitig sa mga mata ko. Sa tingin ko, JC, ang pag-ibig parang pagtawid sa kalsada. Kahit don't walk pa yung nakasulat. Kung ang puso mo yung humihila sa'yo sa kabilang panig, tatawid at tatawid ka kahit masagasaan ka pa ng rumaragasang truck ng damdamin. At eto tumayo siya at kinuha yung bag niya at bago siya umalis, may binulong siya sa akin. Kita tayo bukas. Same time pero wag mong sasabihin kahit kanino ha. Atin lang to. At doon, opisyal na ako naging kriminal. Kriminal na nagnanakaw ng sandali sa isang taong hindi dapat sa akin dahil tama nga sila. Masarap ang bawal. Ang pag-ibig daw ay parang hamog sa madaling araw. Malamig, malambot, dahan-dahang bumabalot sa iyong pagkatao hanggang sa hindi mo na makita yung daan pabalik. Sabi ng mga pantas, ito ay ang pag-alalay ng sarili sa dambana ng panganib. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang pagkain ng balot sa dilim. Kailangan mong magtiwala sa iyong pakiramdam kahit alam mong may balahibo kang makakapa. Alas 6 ng gabi, dito kami nagkasundong magkita ni JC para sa aming unang secret date. Ang Tagum Parke sa likod ng isang lumang simbahan. Bakit sa likod ng simbahan? Sabi ko, para kung sakaling mamatay ako sa kaba, mabilis lang akong maibabasbas. Late ka ng 5 minuto. Bungad ni JC. Nakasandal siya sa isang puno ng nara. Suot ang isang puting t-shirt na parang nagniningning sa ilalim ng poste ng ilaw. Mukha siyang anghel na naligaw sa lupa. Habang ako, mukhang tao na naligaw sa sarili niyang kaisipan. Pasensya na. Kailangan ko pang magpanggap na bibili ng suka kay mama para lang makatakas. Hingal na sagot ko. Ang hirap maging undercover lover, JC. Para akong kasapi ng sindikato. Wika ko pa. Tumawa siya at lumapit sa akin. Hinawakan yung kamay ko. Isang haplos na tila pagdampi ng sutla sa sugatang damdamin. Sabi ko naman sa'yo, masarap ang bawal. At ang pinakamasarap ay yung pinaghihirapan. Umupo kami sa isang bench na medyo madilim. Doon sa gitna ng mga huni ng kuliglig at amoy ng damping ulan, nagsimulang maging seryoso ang usapan. Bon, alam mo bang sa bawat sandali na kasama kita, para akong naglalakad sa talim ng itak. Alam kong mali ito dahil sa bro code. Alam kong magagalit yung pinsan ko, pero bakit ang hirap huminto? Wika niya na parang isang panalangin. Tiningnan ko siya sa mga mata at ang sabi ko, JC, ang puso, walang mata. Pero meron tong GPS at kahit sabihin nating maling daan, kung doon yung destinasyon, doon at doon pa rin tayo babalik. At ayan na. Magsasalubong na yung aming mga muka. Ang distansya ay unti-unti nang naglalaho. 1 pulgada na lang at paramdam ko na yung init ng kanyang hininga na amoy peppermint candy. Tanda na akong isuko yung aking dangal.
para sa isang halik. Kaya lang may tumahol na mga aso na galit na galit. Biglang may sumulpot na asong mga gala mula sa ilalim ng bench, isang malaking askal at may kasama pa na tila hindi pabor sa aming relasyon. Kaya ito, tumakbo kami. Sa isang iglap, ang matatalinhagang moment ay nauwi sa marathon. Nagtatakbo kami sa paligid ng parke habang hinahabol ng asong mas galit pa sa ex ko. Sa gitna ng pagtakbo, napahawak si JC sa bewang ko para hilahin ako palayo sa aso. At ang sabi ko, bakit mo ako hinahawakan? At ang sagot niya, para hindi ka makagat. At para na rin mayakap kita habang tumatakbo. Hirit niya sa gitna ng panganib. Loko-loko talaga. Nang makapanhik kami sa itaas ng isang mataas na slide sa playground kung saan hindi na kami maabot ng mga aso. Doon kami napaupo. Parehong habol ang hininga at pawis na pawis. Nakita mo yung mukha mo, Bon, para kang nakakita ng multo. Tawa ni JC habang pinupunasan yung pawis ko gamit yung panyo niya. Nakakatawa ka rin. Halos iwanan mo na ako eh. Wika ako pero deep inside, kinikilig ako sa pag-aalaga niya. Tumingin siya sa akin ng seryoso. Yung tawa niya ay napalitan ng isang titig na tila naghahanap ng kasagutan sa kawalan. Bon, kahit habulin pa tayo ng lahat ng aso sa mundo, kahit usigin tayo ng lahat ng batas ng tao, hindi ko bibitiwan yung kamay mo. Masarap yung bawal eh. Pero masarap kapag alam kong ikaw yung kasama ko sa bawat pagsuway. At doon sa itaas ng slide sa ilalim ng buwan na saksi sa aming katangahan at katapangan, doon naganap ang aming unang halik. Hindi ito perpekto. May lasa ng pawis at kaba pero para sa akin, iyon ang pinakamatalinhagang lasa ng pag-ibig. Ang pag-ibig daw ay parang paghabi ng pangarap sa gitna ng unos. Pilit mong binubuo yung bawat hibla kahit hinihipan ng malakas na hangin ng katotohanan. Sabi ng mga matatanda, ito ay yung pagsugal ng kaluluwa sa isang barahang walang kasiguruhan. Pero para sa akin, ang pag-ibig sa puntong ito ay parang pag-utot sa loob ng elevator. Pilit mong itinatago, pero ang amoy ng ebidensya ay unti-unti nang kumakalat. Nasa kwarto kami ni JC. Huwag kayong malisyoso, nag-aaral lang kami ng anatomy ng isa't isa. Joke. Nagpapatulong lang talaga ako sa kanya sa math dahil yung utak ko ay parang calculator na low battery pagdating sa mga numero. Bon, X equals Y plus Z. Sabi ni JC habang nakaturo sa notebook, pero yung tingin ko wala sa equation kundi sa braso niyang may ugat na parang mapa ng isang nakatagong kayamanan. JC, hindi ko maintindihan yung X. Ang alam ko lang, ikaw yung Y ko. Wika ako sa baking that. Natawa siya at kinurot yung pisngi ko. Ang harot mo, mag-focus ka nga. Nang dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya sa akin para ituro yung tamang formula, naramdaman ko naman ang pintig ng universe sa loob ng aking dibdib. Pero bago pa maging X-rated,
ang aming math session. Eto, may kumakatok sa pintuan. Bon, buksan mo tong pinto. May dala akong bucket ng chicken at beer. Iniwan ako ng jowa ko eh. Kailangan ko ng alak at simpatsa. At ito, nanigas kami. Si Ricky, ang tropa kong bro. Ang pinsan ng ex ni JC. Ang taong pinaka iiwasan naming makakita sa amin na magkasama. Patay. JC, tago, bilis. Sa ilalim ng kama. Bulong ko. Ano, Bon? Hindi ako kasya rito eh. Maraming alikabok at lumang medyas. Reklamo ni JC pero wala siyang nagawa kundi gumabang sa ilalim habang ako naman naggulo ng buhok at nagpanggap na bagong gising. Binuksan ko yung pinto. Pumasok si Ricky na mugto ang mga mata. Dala yung balde ng manok at umupo siya sa kama ko. Sa tapat mismo kung saan nakatago si JC. Pre, ang sakit. Bakit kaya yung pag-ibig? Parang tinik ng isda sa lalamunan. Mahirap ilulon, mahirap iluwa. Hikbi ni Ricky. Oo nga pre, ganun talaga eh. Sagot ko habang nakatingin sa paanan ng kama. Nakita ko yung kamay ni JC na dahan-dahang gumagabang palabas para kumuha ng hangin. Tinapakan ko yung kamay niya ng mahina para pabalikin sa loob. Aray! Impit na ungol mula sa ilalim. Ano yun? Tanong ni Ricky. Yung tiyan ko, kumakalam. Gutom na kasi ako eh. Bigyan mo na sa akin yung isang hita. Palusot ko. Bon, bakit parang umuuga yung kama mo? May multo ba rito? Tanong ni Ricky. Sa totoo lang, umuuga talaga dahil sinubukan ni JC na mag-stretching sa masikip na ilalim. Hindi. Ganyan talaga to. Surplus kasi to eh, yung kama ko. Medyo seismic activity minsan. Sagot ko habang pinagpapawisan ng malapot. Tumagal ng 1 oras yung drama ni Ricky. Habang naglalabas siya ng sama ng loob, ako naman halos mamatay sa kaba. Sa bawat one great love na binabanggit ni Ricky, nakikita ko yung sapatos ni JC na sumisilip sa gilid. Nang sa wakas makatulog si Ricky sa sobrang kalasingan at pagiyak. Dahan-dahang gumapang palabas si JC. Ang buhok niya ay puro agiw. Ang mukha niya ay puno ng alikabok. Pero ang gwapo pa rin niya. Parang mandirigmang galing sa digmaan ng alikabok. Bon, ang sakit ang likod ko. Bulong ni JC na hinihingal. Shh, baka magising siya. Wika ko naman. Tumingin si JC kay Ricky na tulog na. Tapos tumingin sa akin at bigla niya akong hinila at niyakap ng mahigpit. Kahit ilang sako ng alikabok, yung kainin ko basta protektado yung sikreto natin gagawin ko. Masarap yung bawal, Bon. Pero mas masarap yung pakiramdam na handa tayong magmukhang tanga para sa isa't isa. Hinalikan niya ako sa noo, isang halik na tila isang sumpa ng katapatan sa gitna ng panganib. Ang pag-ibig daw ay parang alon sa dalampasigan. Pabalik-balik, humahalik sa buhangin, at kung minsan ay tumatangay ng lahat ng iyong itinatago.
Sabi ng mga Makata, ito ay ang paglangoy sa karagatan ng kawalang katiyakan. Pero para sa akin, ang pag-ibig sa gitna ng barkada outing ay parang pagpigil ng utot sa loob ng swimming pool. Pilit mong ikinukubli pero may mga bulang lumalabas at lalabas pa rin para ilaglag ka. Nandito yung buong tropa kasama si Ricky na nakarecover na sa breakup pero masungit pa rin. Ang mga pinsan niya at syempre ang hidden treasure ko na si JC. Ang plano, magpanggap na hindi kami masyadong close. Ang realidad, bawat dampi ng balat namin habang nag-aabot ng sunscreen ay parang pagsabog ng bulkan sa ilalim ng dagat. Bon, lagyan mo ng sunblock yung likod ko. Utos ni Ricky habang nakadapa sa sand chair. Sige pare, sabi ko. Pero yung mga mata ko na kay JC na kasalukuyang lumalabas sa tubig. Lord patawad, ang bawat patak ng tubig sa katawan niya ay tila mga perlas na nagniningning sa ilalim ng haring araw. Nakakadistract yung abs niya. Parang pandesal na bagong hango sa pugon. Masarap kagatin. Uy, Bon, ang lagkit na ng likod ko. Puro sunblock na. Ano ba? Gagawin mo ba akong lechon? Bulyaw ni Ricky. Naparami pala yung lagay ko dahil sa kakatitig ko kay JC. At eto, gabi na. Nagkaroon ng inuman sa tabing dagat. Syempre, bro code pa rin ang tema ng usapan. At ang sabi ni Ricky habang medyo tipsy na. Alam nyo, ang swerte ko kasi kahit gago yung ex ko, alam kong itong si JC, hindi ako tatalo din. Pinsan ko yan eh. Loyal yan sa pamilya at sa barkada, di ba, JC? Tumingin si JC sa akin. Ang kanyang mga mata ay tila mga bituin na naghahanap ng kanlungan sa madilim na langit. Siyempre naman Ricky, mahalaga ang tiwala. Sagot ni JC pero yung paa niya sa ilalim ng mesa ay dahan-dahang humahaplos sa binti ko. Munti ko nang maibugay yung iniinom kong gin bulag. Bon, bakit namumula ka? Lasing ka na agad? Tanong ng isa naming tropa. Mainit lang, sobrang init ng gabi. Sabi ko habang pilit na binabaliwala yung seismic activity sa ilalim ng mesa. Madaling araw na, nang pasimple kaming tumakas sa kanya-kanyang tent. At ito nagkita kami sa dulo ng dalampasigan kung saan ang tanging saksi ay ang bulong ng hangin at ang awit ng mga alon. Muntik na tayo doon, JC. Nakakatakot. Paano kung malaman nila? Wika ako. Hinilan niya ako sa bewang at dinikit ako sa kanya. Amoy dagat siya. Amoy gabi. Amoy ng isang pag-ibig na walang katapusan. Bon, alam mo, mas lalong tumatamis yung bawal habang mas humihirap tong abutin. Parang itong dagat, mapanganib lumangoy sa mas malalim pero doon mo lang makikita yung pinakamagandang korales. Pero JC, baka malunod tayo. Bulong ko. Tapos sabi niya, kung malulunod tayo, sisiguraduhin kong magkayakap tayo hanggang kailanman. Hanggang kailaliman. At eto, hinalikan niya ako ng matagal. Ang halik na yun ay parang pagtila ng bagyo sa gitna ng gabi. Kaya pa, mainit at puno ng pangako. Pero ang hindi namin alam, sa likod ng isang malaking bato, may isang aninong nakatayo.
Isang aninong humahawak ng bote ng beer at tila hindi ka makapaniwala sa nakikita. Ang pag-ibig daw ay parang salaming kristal. Napakaganda pagmasdan, nagniningning sa ilalim ng liwanag. Pero sa isang maling galaw, ito'y mababasag at ang bawat piraso ay magiging matatalas na sugat sa iyong pagkatao. Sabi ng mga makata, ito ay ang pait. Pait na nanunuot sa tamis ng bawat sandali. Pero para sa akin, ang pag-ibig sa puntong ito ay parang nahuling nagnanakaw ng ulam. Wala ka nang maitatago. Huling-huli ka na sa akto. Habang magkadikit ang aming mga labi ni JC, tila tumigil ang pag-ikot ng mundo pero yung katahimikan ay bumasag nang marinig namin ang isang tunog ng nabasag na bote ng beer sa buhanginan. Napabitaw kami ni JC, lumingon kami at doon sa ilalim ng malimig na liwanag ng buwan, nakatayo si Ricky. Ang kanya mukha ay hindi maipaliwanag. Halo ng gulat, galit, at isang uri ng pighating tila lalamon ng buong karagatan. Ricky. Pabulong na tawag ni JC. Ang boses niya ay parang mga dahon na natuyo sa init ng araw. Paos at walang lakas. Hayop kayo? Sabi ni Ricky. Ang boses niya ay mahina pero bawat salita ay parang sampal ng malakas na alon. JC, pinsan kita. Bon, tinurong kitang kapatid sa lahat ng tao. Bakit kayo? Pare, makinig ka muna. Wika ko. Susubukan ko sanang lumapit pero itinaas ni Ricky yung kanyang kamay para patigilin ako. Makinig. Anong pakikinggan ko na yung bro code eh ginawa nyo lang basura na habang umiiyak ako dahil iniwan ako. Kayo pala yung magkasama sa likod ko. Masarap ba yung bawal, Bon? Masarap bang magtaksil sa tiwala? Wika ni Ricky na umalingaw-ngaw sa buong beach. At dahil kay Ricky, nagsilabasan ng iba pa namin tropa mula sa mga tent. Nagkagulo. Ang saya ng outing ay napalitan ng isang madilim na ulap ng panghuhusga. Ano nangyayari dito? Tanong ng isa naming kaibigan at nakita nila kami ni JC na walang suot na pangitaas. Ako na yung nanginginig sa kaba at si Ricky na parang sasabog na bulkan. Itong dalawang to. At ito, tinuro niya kami. Magkasintahan sila. Nilaloko tayo ng mga to. At ito, tumingin sa akin ng lahat. Ang mga titig nila ay parang mga karayom na tumutusok sa aking balat. Sa puntong yun, gusto ko na lang maging butiki at lamunin ng buhangin pero sa gitna ng kahiyan, naramdaman kong isang mainit na kamay na humawak sa akin. Si JC. Hindi siya bumitaw. Oo, Ricky. Mahal ko si Bon. Alam kong mali sa paningin nyo. Alam kong bawal dahil sa mga rules ng ginawa nyo. Pero yung puso ko, hindi sumusunod sa manual. Kung kailangan talikuran ko ang lahat, para sa kanya gagawin ko. Matapang na sabi ni JC. At eto, sinuntok ni Ricky si JC. Isang suntok na puno ng hinanakit at pagkabigo. Hindi lumaban si JC. Hinayaan niya lang.
At ang sabi ni Ricky habang hinihingal, "Umalis kayo. Wag na kayo magpapakita sa akin ha. Wala na akong pinsan. Wala na rin akong kaibigan." Kinuha namin ang aming mga gamit sa gitna ng katahimikan ng barkada. Naglakad kami palayo sa resort habang ang mga bituin sa langit ay tila mga luhang hindi mailabas ng gabi. Habang naghihintay kami ng masasakyan sa highway, doon lang ako naiyak. "JC, sorry dahil sa akin nawala ang lahat sa iyo." At eto, niyakap niya ako ng mahigpit. At ang sabi niya, "Bon, sabi ko sa'yo, masarap ang bawal pero ang pinakamasarap ay yung panindigan yung bawal dahil yun yung totoo. Huwag kang maglala. Gagawa tayo ng sarili nating mundo kung saan walang bawal kundi tayo lang." Pero sa loob-loob ko, alam ko, ito pa lang yung simula ng tunay na pagsubok ng aming one great love. At alam kong susubukin ito ng realidad. Ang pag-ibig daw ay parang isang sirang plaka, paulit-ulit ang himig, gasgas ang mga liriko. Pero kapag tumama sa tamang nota, ayaw mo nang patigilin ng kanta. Sabi ng mga Makata, ito ay ang pagsalubong ng kahapon sa pintuan ng bukas. Pero para sa akin, ang pag-ibig matapos ang 5 taon ay parang reheated na pizza. Maaring hindi na kasing lutong ng dati pero ang sarap ay nandun pa rin. Lalo na kung gutom na gutom ang kakain sa pagmamahal. Nasa cafe mapait ulit ako. Mas matanda na ako ngayon. Mas marami ng bayarin, mas marami ng ring puting buhok na pilit kong tinatago sa pamamagitan ng bench pics. Marami nang nagbago sa paligid pero yung amoy ng kape ay tila isang pamilyar na yakap mula sa nakaraan. Pagkatapos ng gabi sa beach 5 taon nang nakaraan, nagkahiwalay kami ni JC. Hindi dahil hindi namin mahal ang isa't isa kundi dahil sa bigat ng mundo. Kinailangan niyang ayusin yung relasyon sa pamilya niya at kinailangan ko namang hanapin yung sarili ko sa labas ng anino ng bro code. Habang nagbabasa ako ng dyaryo, dahil kunwari intellectual ako, at eto may umupo sa tapat ko. Excuse me, may nakaupo ba rito?" Ang boses na yun, ang baritono na may halong alat ng dagat at tamis ng peppermint. Halos mabitawan ko yung tasa ko. Tumingala ako. Si JC. Ang muling pagtatagpo. Mas mature na siya ngayon. May suot na siyang salamin at ang mga panga niya ay mas lalong tumalim. Sapat na para makapaghihiwa ng pangarap. Ngumiti siya, ang ngiting pumatay sa aking mga brain cells noon. Tila binubuhay sila ngayon. JC, ano ginagawa mo rito?" Ang tanging nasabi ko. "Sabi ko sa'yo, di ba? Kita tayo bukas, same time." Medyo na-late nga lang ako ng 5 taon. Biro niya. Natawa ako ng mahina pero may kasamang luhang pilit kong pinipigilan. Kamusta ka na? Kamusta na si Ricky?" Tanong ko. "Nagkaayos na kami last year. Kasal na siya. At guess who? Ang naging best man. Ako." At hulaan mo kung sino yung hinahanap niya sa reception. "Ikaw, Bon." Sabi niya masyado raw kaming naging seryoso noon eh. Dapat daw tinapos na lang natin yung chicken at beer.
Kwento ni JC habang nakatitig sa akin ng malalim. Sa bawat salita niya, naramdaman ko yung paghilom ng mga sugat na iniwan ng nakaraan. Ang pag-ibig na akala ko ay bawal ay naging baon. Baon ko sa 5 taon ng pangungulila. Bon, tapos na yung mga panahon ng pagtatago. Tapos na yung panahon ng bawal tayo. Gusto mo bang subukan natin uli? Yung wala ng asong hahabol sa atin sa slide. Wika niya habang hawak yung kamay ko sa ibabaw ng mesa. Ngumiti ako at hinawakan ng kamay niya ng mas mahigpit. Basta ikaw yung kasama ko eh. Kahit buong supa yung humabol sa atin, hindi na ako tatakbo papalayo sa'yo. Ang pag-ibig daw ay parang isang tula na walang katapusan. Isang mahabang serye ng mga tugma at saknong na kahit minsan ay hindi magkaintindihan ay nananatiling maganda. Ngayon wala na kami sa likod ng simbahan o sa ilalim ng kama. Kasalukuyan kaming nakatayo sa harap ng aming sariling bahay. Si JC ay nagluluto ng sinigang na laging kulang sa asim pero hindi ko sinasabi dahil baka magtampo. At ako naman ay abalang nag-aayos ng aming mga gamit. May aso na rin kami. Ang pangalan niya, Ricky. Bilang parangal sa tropa naming naging dahilan ng aming pagsubok. At tuwing gabi bago kami matulog, palagi kaming nagtitinginan at nagtatawanan. Dahil sa huli, natutunan namin ng pinakamasarap na bawal ay ang pag-ibig na pilit na ipinagkait ng mundo pero buong tapang niyong pinaglaban. Dahil ang one great love ay hindi nasusukat sa kung gaano ito kadali. Sa kung gaano kayo katapang na manatili kahit ang lahat ay nagsasabing huwag. Bon, kain na. Wika ni JC mula sa kusina. Sandali lang JC, may sinusulat lang akong kwento. Sagot ko. Tungkol saan? Wika niya. Tungkol sa atin. Ang pamagat. Masarap ang bawal. At ngumiti ako sa kawalan. Dahil ngayon, wala nang bawal. Ang tanging meron na lang ay ang tayo. At sa wakas sa ilalim ng liwanag at sa habang buhay na pagmamahalan. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.